Yes, book is ready.
Mark of people. Ay, natin. Kain ka. Stay pa rin. Ha? Stay na po. Out ko na ngayon. Out mo na bakit? Hanggang ng 3 lang ako. Na-whole day ako ngayon. Wala akong partner. Ayan ako. Diyan ka lang gawin muna. Hour ba? Doon muna. Ascent point. Room 4. Tapos Magkano dito na na. ba? Ha? Magkano na naman? 700 tapos 400. Yung 10,000 built-in battery, 430 na. Tapos yung isa, Mabita ka na. Mabita ka na. 2 hours lang ako dyan, lipat na ako dun. Ang po. Wow. Anong oras na ba? 7 ako. Tapos Kaya mas ngayon ba? 3 lang. Sige, pagod ha? Sa oras na lang. Ano na, punta dito. Wala lang ako. Gugutom ako. Kumain. Ati, dalawa yan, puno na yung dalawa. Niluluto ko ang kanin. Hindi ako kumain ng kanin. Ate, ang sarap ng pagkain mo. Pagawa ko. Nagpapa-edit ko yung mga dawin-dawin mo. Ang sarap ng maliliit ng Facebook. Ang sarap kasi sa sususuka. Ang skin. Sarap naman. Saan mo yung Bardo Live? Ano yung talong? Oo, talong pala. Pritong talong. Kaya nag-prito din pala ako kinagabihan. Kasi nagprito ko ng talong prito yung sarap. Dapat nagsabi kayo, hintay ko kayo ng kahit ayaw. Ng prito. Saan ka ba kahapon? Asang kahapon? Wala naman ako rest day ko kahapon. Umulan pa. Uy, 60. Sarap dito. Uy, sarap dito. Uy, Nakain. sarap. Ayaw ko ng bread. Kanya ko ng bread mo. Wala ko sa Ilang kilo ko ba? may bread ako sa bahay pero hindi ko pinapansin. Bakit kayo? Kasi may pag-alam mo may pagkain ba? Kasi lagi kang Ano pa yun? Yung garden niya pa yun. Yung garden niya. isa lang yung word natin, pero parang pa rin siya pag natagal. Pa rin siya pag natagal. Hindi naman kasi kabibigyan ko lang yun. Mag-search ako kung ano ang kailangan ng salad. Salad na ang parang. Ikaw? Gusto ko yung masakit ang ganito ko. Kung nag-inom ka ng bilang ito. Mura. Mura na salad. Oo. Murang sala. Dapat mag-sambit din tayo.
ano, sa akin. Hindi mo lang pala dito. Hindi ko sa Ayaw mo ba naman mo?